Yes, mayong aga na mga kamaton. Mayong aga na. Wow, nagpara ka na Sergio. Alauna, 51 na sing gabi gali kamaton. Aga na gali. Yes, so mga muna oras nagsakay sila sa kung gali subong mga kamaton na manog 2 o'clock na sing aga mga kamaton. So paglalahon na yung mga gwapuhon niyo. Naka-uniform din sila mo. Yes, so Sir, ning shout out na sa channel ta, be. Lili ka mo kitao na. Shout out ni Sir. Shout out na mama. Salamat Jed. Okay. Kamu ya Sir? Shout out. Shout out na kay nanay. Okay. So, sino ka ngalan mo ya Sir? Si Denmark man ko ulit. Si Denmark, ikaw ya Sir. Si Third. Si Third, ikaw ya. Si Port? Si Albert mo Daniel. Yes, so on board din sila mga kabaton. Nagyan ko na sila sa Bilyan na extension kaleo. So, dito kami sa barko nga Tugo, going Manila na no? Oo. Yes, so may ano tayo ito ganyan subong sa barko. Naval trip. Naval trip, mga engineering no? Oo. Yes, so kuan sila mga seaman may mga kamaton no? Hindi nga mo guys, eskwela ito ako. Yung ay. Sa iyo ay ka mo na eskwela, ano, third year na no? Oo. Third year na, ng naval trip. Yes, so kamaton na mo niyo. May mga future na yung mga kabataan niyo kay may ano ni tawag, third year na. 1 year na lang no? Oo. Kag mo graduate no? So, taga din kaya Sir Rao? Taga Ahoy. Ahoy pa. Oo. Kamu ya, ikaw ya Sir? Taga Pututan. Ahoy si Sir, taga Pututan, ikaw ya Sir? Pututan mo sir. Pututan bao. Ano ang inyong future, haragin na dyan sa sa barko, no? Yes, so, kamato na mo niyo, ang ambal ko sa inyo, lungan nyo gid inyo nga lawas, ha? Hindi ka mo kasakay ko na sakit ang inyo lawas. Kawalo ka mas na, Okay, mga good student na. ha? Alungan nyo gid, kaya ang actually bata ko sa Janbe man na graduate. Nagsakay na sa barko, pero nakasakay kay may sakit. Ang motoro nyo sa inyo, gid nga lawas na, tandaan nyo gid na. Umula na nga, kon nga makwansin nyo. Oo, alungan nyo gid ang inyo nga kwan, gid ka mo kasakay sa barko. Pero sing bata ko, naging negosyante na lang kabaton. Yes, so shout out ka rin sa inyo nga, taga Pututan Sir, no? Ikaw ya, Hoy? Oo, taga Isa lang ang mga boarding house di sa Avellana. Ayun din, sa buong na kami nagtipon sir kay para lapit na lang walang biyayo nilagay dito sila di matulog sa boarding house. Ay, pero hindi ka mo yung taga boarding, Pututan, puli-puli ka mo? Wala na sa sir. Puli-puli lang yan ka mo? Oh, grabe gusto na, ikaw lang yan nag-board, ha? Oo. Dito na Yes, ano so- na sila sir nga layo po biyayo nila. Oo. Tingin mo, kung nandali ka kita ma-stayin sa Lilo, no? Ano ka boarding man kung may balay mga mude? Board lang. Board lang. So, talungan nyo kayo nyo nga pag-eskwila, bao. Kaya nga, kung bata, wala ka sakay bangod nga. Sekarang bata ko to sa Janbe, Notikal. Oo. Yes, so, muna yung mga kamaton, ginagaan ko lang yung mga kabataan. Kaya ang puturo nila, bao. Tako pa ng puturo ka na yung sero, mga chief engineer na sa ulihin, no, sir, no? Ano yun? Pero yan ah. Dahil shout out na sa inyo nga mga classmate. Shout out na kay Roken. Himos na dataon. Law no. Dili na magyo kay lo may kwandi gina mo may okasyon di sa downtown no. Kaya ano ning parit-parit sang iya ka Chinese New Year ka maton. So, shout out na inyo to nga pamilya sa Pututan. Shout out nila Be? sa ako niya pamilya no. Ari na kami sa Piero. Ano ni tawag? On board na nito guys sa barko nga Tugo. Enjoy na lang sa kaita. Ano, enjoy nyo lang. Tuon din mo sa intak to. Tuon din mo sa intak to. Yes, so nakasalalay ng puturo sa inyong mga utod. Inyong pamilya sa amo na nga mga panahon. Budlay sa mga kwan ng pangabuhi. Bakas lang yan. Oo.
Dahil subong kay ang tanan mahal. Yes, so amo ni kamaton ning halong lang gid kamo sa kuan sing inyo ko na ning ano yung tawag sa engine nyo. Engine ka muna oh. Oo. Wow. Ano yun, may kuan naman lugay-lugay yun, may ano yung tawag, pandilan naman din sa bongo, may mga kuan ng karsada oh. Wala akong tata ng pandaran di sa amon sa Nilo. Yes, so amo na eh. Be? Nako. Be, pakita tabi ka maton dali. Oh, hindi ka taon kaya taman ka dulong ka maton. Oh, vertek na siya. Okay. Yes, so ginikawan ka sa trakang kuan ang mga wiring oh. So, ano kuan mo ba ka mo bugtaw? Patulagin daw. Yes, so kananda nakatulog-tulog ka mo temprano pa no? Nasinti kaya tulog ah. Oo. Kawan pa lang oras tulog. Sana. Kaya wala mo kung sa barko na ka mo to. Ate, inyo na nilitsoto kung ano ang pagkuhan sa inyo sa inyong ano na maestro. Sa taon sa inyong maestro kag maestro. Shout out ang Sir Joey. Bukod itim sir. Okay. Sa taon sir gali on board yung tatlo mo ka estudyante. Ano na nalain ng kamo ka kuhan kung isa lang ka kuhan? Isa ka classroom. Ay, isa lang ka classroom. Bali, classmate tayo ka mo kali. Sana yaman. I see. Yes, so manigali ka mo to no? Ning to. Daw na inggit mo ko na sa ila kaya nga kung mataway kasakay mo. Dali kay ikap na ko dollar ba? Ano dali kay amo na yung aton nga swerte mo. Yes, so enjoy ta lang sa pag-vlog niya kamaton ah. Kaya mo naman lang na ako niya pag-asaw. Sa pag-vlog sa kay YouTube. Yes, so alas 2 na gilising kagahon, alas 2. Ano ni? Guys. Oh, alas 2 pa lang. Ano oras na katsin nyo barko? Stress. Call time sir. Call time nyo 3 o'clock. Oh. I see. Oh, ripopod nyo, tayo pasakyon ta nyo. Ate, rinagid lang tadi. Rinagid lang ta, para daw lapit-lapit ka mo da, ralang geto. Yes, so kamaton man, huwag na nigali ka na isero. Shout out na liwat sa channel kami. Shout out na sa taga-ama, taga-hoy, taga-palatak. Oh, kamoy sir. Shout out sa taga-patutan. Oh, Shout out mo na sa media kung halong yung TV. Bo, may miga ka na gali. Ang lang insakto ya. Lalaking lalaki mo no. Yes, shout out sa mga miga ni nila gali mga kamaton na. Yes, so may mga kamaton na. So, ano? May enjoy ka na lang sa barko sa pag-onboard sa pag-kuhan nyo sa ano ganyan, lab trip? Lab trip? Yes, so enjoy yun na lang matodala alawan. Enjoy yun Japon ah. okay. Kaya ka mo yan, sir? Enjoy yun ang pag-trip ta kay Pigado man ta mo. Okay. Ikaw yun, sir? Enjoy lang ta. Si sir, sino ka na? Third. Si third. Ikaw yun, sir? Si Denmark Blanco. Denmark Blanco? Oo. Okay. Pero hindi Blanco, ah? Yeah, okay. So, thank you sa inyo ka. Good morning sa inyo. Thank you, sir, ah. Thank you, Sir, sir. salamat. Thank you. Ano, sir mo, naog na. Aring ako nga unit. 511. Yes, so sir, thank you ah. Thank you. Along mo sa barko ah. Yes, so sir, salamat din. Thank you sa pagpa-vlog. Okay. Yes, so along sir, along. Thank you. Okay, yes. So, ato na kanay sir. Thank you sa inyo mga kamaton ah. Salamat mga kamaton. Enjoy lang ko sa morning nga oras mga kamaton no. Ang oras kamaton alas 2:04 na kamaton sing aga kamaton na 2 o'clock na madaling araw. Yes, so enjoy lang ko sa mga kabataan yun. Nag-trip nila sa mga minuto pala, alas 2:05 na ho. aga kamaton going Manila sila guro mga kamaton ha. So yes, so mga kamaton along mo sa pag biyahe ha. Along
Padulong ka mo kagang inyo nga pag-eskwela. Lalo na ang inyong lawas. Alungan tagi kamaton para nga aton nga future. Malayon kamaton. Ang inyong handog sa pagpangabuhi subong. Happy. Bigado taga na subong sa Pilipinas. Bigado mga buhay, mahalang tanan mga kamaton. Yes, so thank you sa inyo mga kamaton sa pagbablog. Salamat sa inyo. Mayong aga kamaton ha. Thank you, thank you.